Nowadays, nagiging uso na ang motorcycles, mapa-big bike man or small displacement motorcycle. Alam mo bang may iba't ibang uri ng motorcycle engines? Ano-ano nga ba ang pagkakaiba nito? Tutok lang mga Kamoto Asia dahil sa video na ito, i-discuss ko sa inyo ang iba't ibang uri ng motorcycle engines at kung ano nga ba ang meron sa mga ito. Hello mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Una nating pag-uusapan ay ang pinakasimple sa lahat ng mga engines sa ating list, ang single cylinder. Ang single cylinder ay mechanically simple, lower ang manufacturing cost, at mas easy ang maintenance compared to other engines. Ito ay lightweight, compact, at mas maganda ang takbo sa mga lower RPMs. Ang downside nga lang nito ay isa lang ang piston nito, which means na mahirap i-achieve ang dynamic balance na nagre-resulta sa madaling wear and tear. Ang engine type na ito ay best for smaller capacity machines at good for beginner or inexperienced users. Sunod naman ay ang parallel twin engine. Ang parallel twin engine ay may dalawang piston that works together. Ito ay compact design, lightweight, gawa sa mas less components, but since may extra piston, this means may added benefits ito. Nakaka-produce din ito ng mas mataas na torque at lower RPM katulad ng single, but due to having two pistons, mas mid-range na ito and allows larger capacity. Ang engine type na ito ay madalas ginagamit sa mga adventure bikes, cruiser bike, at even sa mga sports bikes. Next ay ang V-twin. Ito ay similar sa mga custom at mga cruiser motors. Low revving ito at madalas ay nafi-feature ng mga long stroke and produce tons of low-end torque. Ang downside naman nito ay malakas ang vibration nito, lalo na kung nilalagay ito sa mga model na mas powerful ang mga engines. Most of the time, uneven ang weight distribution nito and mas complex at mahal ito i-manufacture, which means this engine type is more expensive than others. This engine is suitable for cruisers. Next ay ang flat twin, also known as horizontally opposed twin. Ito ay may cylinder na nakaparallel sa ground at placed low on the chassis. Since mababa ang center of gravity nito, mas madali rin itong i-handle at i-stabilize. Generally, ang mga flat twin ay may wide power band at malakas na torque throughout various RPMs. Ang design na ito ay suitable for multiple riding purposes and situations. Meron din itong compact design at effective air cooling function dahil sa aerodynamics na design nito na pwede pang ma-enhance depende sa design ng motor na gagamitin nito. Ang downside naman nito, since exposed ang cylinders, pwedeng maapektuhan ang impact maneuverability nito at may kabigatan ang engine nito. Now, punta naman tayo sa triple cylinder engine. Kumpara sa twin, ang additional na cylinder na meron sa triple ay nagbibigay ng additional na power without adding much weight or size sa isang motorcycle. Mas madali ring i-balance ang triple as smooth ang power distribution nito. Nagpo-produce rin ito ng turbine-like exhaust note na gustong-gusto ng mga motorcyclist. Ang downside naman ng engine na ito ay ang complexity at ang manufacturing cost nito. So basically, mas mahal ito kumpara sa single at twin. Sunod naman ay ang inline 4. Ang inline 4 ay kilala dahil sa kanilang superior performance. Ang engine na ito ay kayang umabot ng mga high RPMs. Mas maganda ang power delivery ng mga inline 4 engines compared sa ibang type ng engines. Ang downside naman dito ay the fact na mas marami itong moving parts. Ibig sabihin ay mas likely na mahal ito kung bibilhin. Ang inline 4 is used mostly in sports bikes, naked bikes, and other powerful motorcycles. Ito ay hindi suitable for beginners dahil sa high performance modules nito. Mas responsive ito compared to other engines at mas mahirap kontrolin para sa mga baguhan pa lamang sa pagmamotor. Last but not the least ay ang V4 engine. Ang engine na ito ay kilala para sa smooth operating at evenly. Ang V-design nito reduces the vibrations at mas comfortable ang riding experience. Kung ikukumpara sa inline 4-cylinder engines, ang V4 ay mas compact. Ibig sabihin ay mas enhance ang weight distribution nito. Ginagamit ang V4 sa mga sports bikes. To sum it up, ang iba't ibang uri ng motorcycle engines ay may kanya-kanyang strength at weaknesses. Each engine type will provide a different riding experience. Sana ay marami kayong natutunan sa video ito. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod naming videos.